saya ko! Sobrang saya ko! Besh! Ganda niya talaga! Sobrang saya! Hello mga ka-Besh! It's me again, Pretty Akhira, na hindi maganda pero nagmamaganda. And welcome back to my channel! And for today's video mga ka-Besh, sobrang saya ko talaga. Kasi na-experience ko na talaga yung ganito kakapal na snow. So nag-snow dito ngayon sa amin. Nabubulol ako sa sobrang saya. At sobrang happy ko talaga ngayon. Kasi nga pinangarap ko lang talaga siya. Nakikita ko lang talaga siya sa TV dati nung nasa Pinas pa ako. Pero ngayon nafe-feel ko na talaga yung snow. Naku mga ka-Besh, tingnan nyo mga ka-Besh, tingnan nyo naman. Bahala na kung anong isipin nyo, kung ignorante ako. Basta happy lang talaga ako sa snow ngayon. And natupad na rin yung isa sa mga pinapangarap ko na maka-experience ng snow. So ito na nga siya. Sobrang saya. Sobrang ganda niya talaga mga ka-Besh. I'm so happy. Ayan. Sobrang white niya talaga. Sobrang white niya talaga. Diyos ko. Ang uwi ko na, no? Hindi, sobrang happy ko lang talaga mga ka-Besh. Sobrang white niya talaga. Tingnan niyo. Parang gusto kong humiga dito. Sobrang ganda talaga niya. Yan. So, punta tayo doon sa may harapan ng bahay namin. Medyo nang yung kamay ko sa sobrang lamig. Nag-shaky siya. Ayun mga ka-Besh. Ang ganda. Ito naman doon sa labas. Ayan, white na talaga siya. Ayan. Sobrang ganda. So, dahan-dahan tayo. Baka mamaya madulas tayo.
Nandito tayo ngayon mga kabesh sa may forest. Nag-ikot-ikot para makita yung kagandahan ng snow. Kahit tumutulo na sipon ko. Pero okay lang kasi maganda talaga siya. So lakad-lakad pa tayo para ma-enjoy natin yung snow mga kabesh. Ayan. Yan, may mga ano pa siya, parang pato. Ang daming mga ano, ewan ko kung pato ba to o ibon. Hindi man lang sila nilalamig. Nandito ako ngayon sa forest mga kabesh and sobrang ganda niya talaga. Sobrang puti niya, pati yung mga puno, ang daming eyes. Napaka-magical niya talaga kapag titingnan nyo. Ang ganda niya tingnan. Ayan. Pati yung mga puno niya. Sobrang ganda niya talaga. So, ayan siya. Sobrang saya ko. Besh. Ganda niya talaga. Sobrang saya. Ang saya-saya ko. Sobrang white niya talaga dito. Ang saya. Ayan. Sobrang saya dito mga kabesh. Ganito kaganda ang Sweden guys kapag may snow. Sobrang ganda niya talaga, as in. Tingnan niyo naman. Wow. Sobrang ganda niya. Uuwi na tayo mga kabesh kasi sobrang lamig na talaga. Nangangatog na yung buong katawan ko tsaka paa sa sobrang lamig. So kailangan na nating umuwi at na-enjoy ko na rin yung snow na sobrang white. So satisfied na ako. So uwi na tayo. Ang saya-saya lang.
take picture here. Wow. Ang ganda. Ayun na nga mga ka-besh, naipakita ko na rin sa inyo ang kagandahan ng Sweden. At kapag may snow, sobrang ganda niya talaga, sobrang magical niya, sobrang napaka-white niya, at maa-amaze ka talaga sa sobrang ganda ng snow. And pati ako parang sobrang saya-saya ko. Sa panaginip ko lang to, sa TV ko lang to nakikita, pero ngayon nahahawakan ko na at saka nafe-feel ko na yung snow. Sana nagustuhan nyo yung vlog ko ngayon mga ka-besh. Wala mang katuturan at walang aral, at least naipakita ko sa inyo. Nadala ko kayo kahit sa simpleng video man lang, naipakita ko sa inyo ang kagandahan ng Sweden na kapag may snow. And if you like this video and if you want me to do more videos, please don't forget to share, like, comment, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko. Enjoy life mga ka-besh, and don't forget to smile. Bye-bye! I love you all. Mwah! Bye-bye!